Hello guys, this is TG Villanueva and today ang topic natin is about closing. Paano ba ako magkuklose ng prospect ko na hindi lumalabas na namimilit ako or nagmamakaawa ako na sumali yung prospect ko sa akin. Isa sa hindi ko tinuturo sa organization ko at ayaw ko rin gawin, yung tinatawag na hard selling. Marami pa rin ang gumagawa nito yung uh, pinipilit nila yung mga tao sumali hanggang sa minsan napapasali nila pero ang nangyayari uh, sumasama yung loob ng mga prospect nila kasi parang ang feeling nila na namanipulate sila okay? or napilit sila kaya sila na, na napalabas ng pera or napainvest sa business so papano ba yung tamang way okay so meron ako mga tips sa inyo kung papano to gagawin ng mas professional okay number one ang pinaka goal natin is to help people So every time na may tao kang kausap, dun ka mag-focus, Tutulungan mo siya paano siya makakapag-decide na sumali dun sa opportunity mo. Ibig sabihin, pag hindi interesado yung prospect mo, hindi mo siya pipilitin na sumali. Okay. Number two, you have to act like you are a consultant. So, kung titignan mong mabuti, like yung mga doktor, ang ginagawa lang nila, nagtatanong sila na nagtatanong. Hanggang sa malaman nila kung ano yung problema mo, and then they will they will offer you a solution dun sa problema mo so you have to act like you are a consultant okay so pero ano ba yung mga tamang tamang word na pwede mong gamitin kapag nandun ka na sa closing part number one dito Mr. Prospect sa lahat ng pinaliwanag ko ano ba sa tingin mo yung humahad lang sa'yo para hindi mo gawin yung opportunity na to or yung business na to? Etong question na to para malaman mo kung ano ba yung humahad lang dun sa prospect mo. At kung ano man yun, yun yung sasagutin mo para matulungan mo yung prospect mo at maklose mo yung prospect mo. So, number two dito, Mr. Prospect, sa tingin mo ba, matutulungan ka ng business na to, makuha yung pangarap mo para sa pamilya mo. So, ito naman, para mapagsalita mo rin yung prospect mo, para malaman mo rin kung negative ba siya or positive. Number three naman dito, Mr. Prospect, sa tingin mo ba matutulungan kang kumita part-time bukod sa trabaho mo nitong business na to, Okay, so yun yung number three. Number four naman, isa sa pinaka-favorite kong ginagamit. Mr. Prospect, sa lahat ng pinaliwanag ko today, ano yung pinaka-nagustuhan mo? So, itong question naman na to para malaman mo kung ano yung nagustuhan ng prospect mo. At kung ano man yung nagustuhan niya, dun ka mag-focus. Yun yung pag-usapan nyo para maklose mo yung prospect mo. Okay, number five. Mr. Prospect, atin-atin lang. May budget ka na ba para sa business na to? Or Mr. Prospect, pwede mo sabihin sa kanya, may kano na ba yung pera mo? Okay? Para makapag-start sa business na to. So, para ma-identify mo rin kung marami ba siyang pera or uh, kaya niya bang maka-invest dun sa business na ino-offer mo. And number six, ito yung pinakasimpleng way ng pagkuklose. Why don't you give it a try? Okay, bakit hindi mo subukan? Mr. Prospect, bakit hindi mo subukan? And pagkatapos mo sabihin nyo, kailangan huminto ka. Kailangan mag-silent ka para mapagsalita mo yung prospect mo. Kasi madalas, ang sagot nila dyan, um, sige, itatry ko, sige, itatry ko. Okay, so mas close mo yung prospect mo. And number seven, Mr. Prospect, kung sakaling gagawin mo tong business na to, magkano yung gusto mong kitain? Okay? So number eight, Mr. Prospect, kung sakaling gagawin mo tong business na to, ilang oras ang kaya mong ibigay? Okay, number nine, Mr. Prospect, kung sakaling mapakita ko sa'yo, papano kikita ng ng 20,000 per month or 50,000 per month by just giving yung sinabi mong 5 hours or 10 hours a day? Kaya mo na ba maka-join today? Or kaya mo na ba maka-join this week? So, etong way ng closing na to, isa din sa effective, kasi uh, ipapakita mo sa prospect mo kung papano, papano siya kikita. Pero ang tanong, kaya niya na bang makajoin? So, mas nakuklose mo yung prospect mo. Okay? So, I hope may natutunan kay sa topic natin.